Pagkasalitaan ni Alex nga napuluan, pudno nga ina. Sa guday nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Alex. Dear Manong Nemi, idi addan puot ko Manong Nemi managaragsakan na gabuta. Nakadungdungo unay damama kini papa. Agbatbata nga mga opisina Manong Nemi da papa kini mama. Ket niyaya idi bang banbante kanya nukasta nga mapanda ti opisina. Adak idin iti grade 1 Manong Nemi idi agsikog ni mama. Nah, kaya sawin ma. Aduntun ating ko? Wine, so ang sing-singpet ka, aduntun ating mo. Kat siyempre, inemon titawin mo, kat makabailam to nga tamat nga aywanan ni ating mo. Talaga, magagaranak mo na yung madaan ti ating, mama. Kat siyempre, aywanak to, mambantayak to ni ating ko. Impas nga rod Manong Nemi ni mama ni ading ko nga Kate. Kate timpalaganda, babae. Idi addan talo nga tawon ni Kate, Manong Nemi, nagrigat nga iwan. Kuddo-kuddo tenak man. No kasta nga anawaik no adda madi nga araramidan na Manong Nemi, mangalat ikayat na nga lain kita batuan na. Adan tumat na kiti kundawan Manong Nemi nga bautek ti kadusan. Agsang sangit tumat ni Kate Manong Nemi ang ipulong kini mama. Inano na ating mo? Ha? Gangilaing ma. Saan na kahit di ba yung suro? Binawat ko lang di patong na. Nagpatong? Tinumpam ka na. Slap me ko na. Samit anang mama? Samit? Hoy. Alex, dahil talaglaki ba ma? Maminsan tupeng ang ipulong ni Kate kanyat nga dangramisona. Ha, kakaasi ka kanyat. Naglagpim ka na. Amat nga dahagis nga tamat, mama. So, parda ka, nagagason. Basta, naglagpim, ha? No, agsangit pa lang ta anak ko. Kat gabukin ka. Sikat kakaasi kanyat. Ni ading no ko mama. Hanggang mag-isuron. Lukot tuwin. Manong Nemi, adamadlaw kun ka ni mama. Idi na ipasngayan ka na dumakdakkel ni Kate, Manong Nemi, kasalamay may salayangan ti awawagan na ti anak. Kanatangsit matan kanyak. Nauyong matan kanyak, Manong. No, idi awang pailang ni Kate, katakapimpinas pa ng tawag na kanyak, Alex. Alex, anak ko, may kaman. Ngamidit tadan ni Kate. Alex! Hey, Alex! Mayan! Ni, apay maten. Ado, nabayag pa yan, Manong Nemi, nga sanak ng katangan iti arwatek ni mama. Idi adan ni Kate. 5 tawan ni Kate, Manong Nemi, at akman idin iti, Manong? Nagaraduarak mat idin Manong Nemi ti elementarya. Kanagbasa kami ngagpadpada. Manong Nemi, gabot na maindakas ni mama ni Kate iti eskwela da. Aglugan ni sunat ikot sena. Ininto ta siyak Manong Nemi kita. Agtre-tre si kailak ta sang kami ngagpadpada. Public school kanyak, idinto ta isuna kita private. Exclusive ni eskwela. Happy nga ta. Kinon ko tinakim ko, Manong. Biyang kung tumatag sa lutsod kini papa. Pa? Ay, anak. High school akton. Kita very good kabutan na laing ka. Ituloy mo tilaig mo, anak, ha? Pa? Awang ka dito madlaw yun? Madlawan niya. Manibod iti adan ni Kate nga ading ko. Kaslay sumatlat ng tidungtungan ni mama.
Siya nga po nuleta, anak. Ang nga po nuleta. Nang naroon na awang kayo, nakamad ba din ti panagsasalita ni mama kanya? Napungtot, naungat. Awanan ti awag na kanya nga anak. Basta Alex, latan. Idento ta kasalita ni Kate, kat anak ko lang nga anak ko. Dati men, hindi awang pa ni Kate. Anak ko, kung kuha ni mama kanya. Takamot lang kit Alex men latan ti panang tawag na kanya. No, oray no, hanggang nga basol, kat nagsangit ni Kate. Papasulan nak. Bautin nak ni mama. Anak, saan nga marami di mga ngureta? Awang kayo ngamin kahit, no ramidan na. No adda kayo, so, nasiyat iso na. Ngayon no awang kayo. Nakaungit iso na. Baya manak tam, kasaritak to ni mamang mo. Ha? Basta itulto mo lang ta nagsingsingpet, agagaget, tumulong dito yung balay, kapag takil kan, ken ipasnek mo nagbasa. Okay? Okay, papa. Anak, ipat patik ka wanay-wanay. Napiapay ka na kayo, ha? Ni mama, ipat patik na kamat ni mama mo. Nagsarita siguro manong nemi damamakin ni papa. Ngumiti mahit sa nga aldaw manong nemi nga awan ni papa. Talo kam laeng, agyaman ti katulong mi manong nemi. Idi tawagan nak ni mama. Alex! Ah, ni mama. Alex! Papi ka di mama? Ano yung pulong mo? Kinipapang mo, ha? Ay, awan ti pulong ko, ma. Agululbot ko mga ortiyang, ha? Kipulpulong ka. Anay ko, mama. Di ganun talapayag ko. Saan nakalapikusin? Barito ako. Saan akong ngobi ka masin? Maminsan tupay nga di pulpulong mo king kuhana. Saan nga hanggang lang ang lapikusan? Gabuti kasi ito ginarabit mo. Ha? Kasayak ti allowance mo pa nagbasa. Kumusta na kabas si sayo pala kasayan, mama? Ngayon, kidawag ko mapay nayunan nyo. Haan? Dahil pa nakadusap. Noon askin nga magmagna ka nga mapat eskwela. Kitaramidan. Tawan ti pagpilitan nga tricycle. Din to tani ni Kate. Kinitultul yung sunak. Oo na, tamatagas ko. Di nagas na kamat ni papang mo. Sa bali mat, di pagturungan di ko sa di, papa. Ba't pa na kayo mat, dito sa pamyanan, Diyos ko, alam eh. Nagpatulog ka ni papang mo. Apay mat talaga sa ito yung mga. Di siyak pa lang ti anak yo. Nakasaysayat kayo kanyak. Ngimidad damat din ni Kate. Kaslasan tagbat ng anak. At saan ka nagreklamo pa eh. Saan nga bali, mama? Ora ta bumaruak maten. Sa bagay, iti 5 tawin. Nga kaawang pa idi ni Kate. Uno 7 tawin ko nakidi. Kita, impatagdakmet. Saan nga bali ang sad akon nga patag itata. Adan ni Kate. Okay lang. Okay lang, mama. Okay lang. Ito lifestyle mo, barok. Lahat naman noon. Saka lang masad kanyak noon, day bagam. Una, day bagaking nga. Alan! Naganak pa'y may sama nung nemi ni mama. Babae manin manong. Wen, duwan ti atin ko. Ni Kate, kastamatan kinililibet manong nemi. Kat matlaw lata manong nemi nga kasla dududwa ti anak ni mama. Kasla dududwa lain. Da Kate kinililibet. Bunog ka po nga ta, bumaro akon manong nemi. Tadaki din ni 3rd year high school. Digliklik ni Kate manong nemi ta kayat nga adda aramidan na nga kontra kanyak kat dilawag tumet, ungtak tumet.
Baka no sa baling tumanin ti bagbagana. Pagbaliktado na ng tuon ta amin. Isang liklik-likak man. Nadlaw ni Papa manon na imi ti panang diklik ko kada kiti kakapsat ko. Alex, api ka di ba? Adamadlaw ko kayo ka. Api ka sila liklik-likam ni Kate. Anong liklik-likan ako na yun pa? Wala ta, adan sa ibaga di ading mo. Ng pagkamom ta, agbolta ka nga pumanaw. Baka patulong kang kuha na, patulong kang ka assignment na. Tulungan ba dati? Kaya apay dati, apay sa among itultuloy. Diyan kami kahit nga makabasolak pa. Ano nga makabasol? At ang amin ugali ni Kate, sa alaw masidig na takid-kidawan na. Into numalpasen, tatangsit manin. Gabot tama, nalpasen di kid-kidawan na, tangsitan naktumanin. Bilawan naktumanin. Kahit mo kasta nga ungtak, tatinggarik ti mading ugali na. Agibit, napandog ipulong kini mama. Kaya ni mama, sa langada naktumat manin. Kaya pundo na, Papa. Barito akon. Maramaraman pala ng tilapigos. Sipat ni Papa. Wano ni Mama kanya. Akong pinakita ka na ramid na kasta. Saan na nga ramidin? Noda kayo. Kunak malanok yan ay sarita yun din. Idi kinasarita yun suna. Hindi nagkipulo nga. Ang daman na nabasol ko. So, nung mabaling ko mapapakit, sana nagkipulpulong ka na kayo. Tapos siyempre, kasarito yung tumanin. Ibagay yung tumanin, kasikit kastoy. Na nagkapukan niya. Kung naawang kayo, ung tanak tumanin ni Mama. Kasta orin tumanin ti, panagsasauna. Masarutsot ko man, Papa. Oh, ni ka di Mama? Tipod nung nga inak. Sino kumapangarot? At akat pa sa maling arot nga inam no saan ngiso na? Tilad sa nga salsalutsudan. Una ta, idi awang pa'y ading ko nakasaysayahan. Idi dimtengan ni Kate. Kasi matin, sa ita, nadamanin ading ko. Awanin ti atensyon ni Mama kanyak. Sa bagay ko nakmat pa. Tiyakmat ka sa pulang ti atensyon ng kabutanin. Bumarito akmaten, bumaro ako. Anak, ikatem iti panunot mo saan mo nga pudno nga ina ni mamang mo. Awan ti sabali nga inam no saan isuna. Nalawag ka rin? Napiapay ka na kayo pa. Tapat check. Nga putot na. Saan na kini sabsabali ka na Kate kinililibet. Yung ni Mama. Ulitek Alex. Awan ti sabali nga pudno nga inam no saan nga ni mamang mo. Imulam detay ti panunot mo. Ito naggraduara ko niti high school manong name kat college sa ko. Ma, dinamag ko. Apa niya bagam? Sa dinutot pagkaretsak. College? Patingga ka lang ti high school. Ano? Na mama? Saan nga mabalin ha? Sino nga rin magdadking kat pagbasap? Kat, sika, kapot sikat inak. Ni Papa, di ko sweldo na, edad na kayong ka. Malaksit sweldo na, tapos sweldo. Kat mo dyan kaya, tagpatingala ka ti high school. Apay mat ba? Basta. Kasaritak to rin Papa. Oy, tilad naman ipulpulong mo na. Ano? Ninto pa pati bang ibagak. Isundo timangtad kanya ti pagbasa.
Basta nga rod tinaramid ko, manon ni. Dinanon ko ni Papa, iti likod ti balay. Pa? Anak. Nagsalita kami kini Mama. Imbaga keng kuana nga, sinalutso ko keng kuana nung sa dinot pagbasahak. Iti college ti ili tayo, no? Iti syudad. Kunanakid din Papa nga, agpatingga ka na lang ti high school. Ang angawan na ka lang ni mamang mo. Takasano ko ma, agpatingga ka lang ti high school. Kaya nakalalain ka. Sikat ni Valedictor yan. Kahit ko kumaidi nga, ni mamat mangabay kanya, nakayuman. Awang gayam pa. Imbaga ni mama nga, awang kanitid na kanya kapag basak. Iso nga, napanunot ko, ada nagasagana nga pag-examine na para iti scholarship examination. So, no, saan ikan ni mama ti pagbasak, libre tumati matrikulakon, di lang pagpletek, kanda dumapay ka sa pulak. Ang balin nga, rapin ko tumatin ti gubra. Gubra ka kas, iti, iti food chain. Iso nga sa syudad ti pagbasak ko mapa. Kasaraak, sa iti parbangon, uno iti bigat, agtrabaho sa kalpasan ti panagbasak ti malem, sumray ka tumanin nagtrabaho, tapnon da pangalaki ti kasapulak. Pagbayad ko ti kasera, kanda duman pa kasapulak. Aping pagbagam di kita. Aping agbaling kang working student, dito tagpadpada kaming agtrabaho kini mamang mo. Wala kasimot ngamin ti kuna ni mama. Ang patpatsinison, ang angawan na ka lang. Kahit no saan man nga mangtad ni mamang mo, iti kasapulam, siyak ti mangtad. Ngayon, no makarwara kas pagarikan, di supay. Una, supay. Kaya saan ka nagtrabaho? Aman ma. Aman pa. Apay ko magtrabaho ka. Sus, kaslaman lang ibagam nga awan ng gadak keng kan. Self-supporting ka. Working student. Ana. Ngumamuan di kita kaopisina. Kung ngumamuan di kita kakabagyan tayo. Self-supporting ka. Dito tatwa ka nga umaopisina kini mamang mo. Ano ko, mamalina ko na yan. Alaman? Sige pa. Gamanak mo kasta. Ngayon nas ka nga talaga nagtrabaho wakto. Aramidek. Tapos saan kayo marigatan. Kasta wonay tiragsak ko manumnimi idi may pasak ti scholarship. Iti may isa nga pagadalan manumnimi ti syudad. Kasi raragsakak nga nang ipakaam mo, nang ipadamag manumnimi ken ni Papa. Amo ka din ni mamang mo? Ay, da kailang timangin bagak, Papa. Kaya bagam ka kini mamang mo, amo ka saan tumbat na maragsakan. Api ko mga saan? Bam tayo bak? Ay, Honey, yung makamambiit. Ape, nakapasa ni Alex the scholarship program. Ay saan nga scholar iso na. Di na siya hat. Nakakari maragsakan. Kaya aman na. So ganun, di na siya hat ko nakman. Tapos naligas na kita haanang nga naskan pa nga sikat mangtid ti pag nagtrikula na. Kita na kasapulan na. Pagbayad ti kasayra na. Hangabali mamata, hirapin kong tumatagbasa, ag-trabaho. Good. Kaya mga suluan, ti magim. Di sanda ka na pag-ibiyangan. Ano yapin mo kastat sa nga, iti anak mo. Kaya gusto mo di magbaga ka. E di, dalaing ng Kate, kanililibat no kan, ti pakiringguran ta. Iskala magagamit ta inaw ng anak mo. Sa kabaylan na magagamit ang working student. Nag-self-supporting. Di palubusan. Anak. Aman, Papa. Please.
Kahit kunti baling independent. Ana? At ang kanti ulo tino ng anak mo. Kitam kat imbaga na mismo ka. Kahit na tagbaling independent. Kahit nga sawen. Kabaylan na kalaksiden. Matagas na mama. Ang katika kasta kahit mo pasamak. Kahit mo ti pumano dito balay. Nasaan ka nga biyangan pa. Kabaylan mo't nga pagbasahin ti bukod mo nga bagi. Di wow. Sige, nawa na ibagayon. Adob brak sa diyan. Sige, honey. Makita yun, papa. Ito nagrestasyon ni mama. Saan pa yung napintas pa nakisarita na kanya? Din ito nakasasalita na digri kaabsat ko. Magkisasarita nga kasbay sa nga ina nga nadungo kadakwada. Masino kumatisaan ng makapanunot tagbaling independent. Kadagyaman na ka na kayo pa. Kastamat lang gini mama. Pinaadaldak ng kanate high school. Panagbasa ko niti college, makamuak latan. Umaytulat sumarsarong ka dito eh. O tawagan ka. Kumusta ik tumat di kaapsat ko? Kumusta ik tumat ni mama? Ngam si kanto lang tatawagak ka pa. Ini rubrubuat kundi kiti arwatek manong. Kalpasan nga ni kanak ni papa ti allowance ko manong nemi. Makabulan nga allowance mo. Kuna sa katuan ng ikan. Manong nemi, imo na nga nagpakadak ka ni papa. Aganan kanak. Pas mo nagbasa. Hanggang pa ila makikil-girlfriend, ha? Guwapo ka mo't karon. Sige, pagkadamat ka mamang mo, ah. Pakibagayon tulangin, papa. No. Kahit kung ikagpakada. Kastamat na nagkikapsat mo. Sige. Adada amin nga talo ng agsasarita manong. Da mama ni Kate, kastamat na ganililipat. Mama? Oh, abay. Nakasagana ako. Diin kan. Managpakada-kada kayo. Oras hanggang nagpakada. Kate, Dilibet. Hindi good. Hanta ka nga makit-kita to'y. Gapot ta. Hanta ka nga po nga kamsat, Kate. Ano to ko naman, Kate? Ulitan man? Ni, nakaditimbagak. Nangig mo di baga ni Kate, mama? Nangig ko. Aping, ita man pala mangig ko nga. Ibaga ni Kate nga sandak ka pudno kapsat. Ma, pudno ka di? Aga, ingkakid din. Aon to paglugano mo, ngagpasidad. Alain kan. Nagbalin ang aburbur tsa kanyak manong naimi da diyang imbaga ni Kate. Nukasta? At damang imagbaga kayong kuhana nga sandak nga pudno nga kamsat. Dikat kahit nga sawan, saan kumat nga pudno nga ina ni mama? Tanay imatangak no kasanong impas ngay ni mama dagiti duha ka kamsat ko. Nakasanong nga nagsikog. Ginidahalan ko agpasyudad manong naimi mariribok ti panhunot ko. Dahil ko manong naimi ti number ni papa. Hello, nataga din nalipata manak. Awan, papa. Ngam kahit ko lang sa lutsudin ka na kayo. Api ang kasdyate ko na ni Kate. Kuna na nga niya. Ilagpakada-kadakwada. Hindi pa nang inibaga ni mama nga. Alat, ingkat. Ang anas-kanas ka agpakadang ko. Sayat met. Atawang kan.
Kaputa, orit, handa ka na pudno agabsat. Datamat di dialogue ni Kate, papa. Baka sa balik, iti padakagig mo. Nakalawlawag, papa. Pa, ano nga talaga ti pudno? Mawaling ka din nga si kaamis mo ti pakaamuak. Pudno ka din saan ko nga kompleto nga kapsat da Kate kinilibet. Pudno ka din nga saan ko nga ina ni mama. Hello, papa. Kinansal na matan. Binaliwak nga tinawagan manong nemi anatendeden. Ano ito kayo ito sa hunday ito? Dumakdagkel, ti panagatap ko manong nemi. No awan ti makaistorya kanyak ti pudno, awan ti maaramid ko na. Basta ti pamatik, nga hindi pa lang nagparparik na kanyak. Sana kompleto kakapsat ko, da Kate kinilibet. Mabaling kakapsat ko lang iti ama. Ken, saan ko nga pudno nga ina ni mama? Awan di sa baling naramid ko anong nemi, no din nga ipasnek tinagbasa. Ket kas iti imbaga, ken planok. Simre kak manong nemi, iti may nga food chain, iti agsapa, ngagtrabaho. Aging ka, iti 30 minutes before, alas 9 nga umana a klase. Aging ka, alas 12, mga aldawak to, alauna, tis warno a klase. Aging ka, alas 4, kat alas 5, manong nemi, sumrekak man ng sublimat lang ti food chain. Nga pagtrabaho aging ka, iti alas 9, trabi. Agawit akto nito kaserak, manong nemi, ag-review, uno saan kat aginan nga maturog, nga sa paik to tagriing, tapno di kasta kinisunton ti panag-review, panagripasok ka na iti leksyon ko. Madlaw ko manong nemi nga sana kompleto ti turog ko. So nga daragi di kong daway nga makapangana kong ti aldaw, iyalad ko manong nemi makaturog akto ti maka 30 minutes. Tsak mat ka di tulok manong nemi susugelak, hindi ko nagtiklase. At daragi di kong daway manong nemi nga no awan ti trabaho, no adak ti trabaho, ka awan ti maitid kanya ka trabaho, agsagirak iti diding, kat na-practice kun mano, ti may irdep, uri nakatakderak, basta laki di, adda pagdiswan ti bukod ko. May isang harot ka di kita katrabaho, iti, agkun. Nalaing ka mo daya, Alex. Magmanta maramid mo deta. Tiyan niya, nakatakder ka, nakasanggit, iti, agururok. Ha? Puy-puyatan kawin. Uy nga ron, alam okay lang. Handa ka lagid makita ni boss. Kinao mo trabaho. Abi nga man nag-special supporting ka. Di ba? Mga obisina dagiti parents mo. Pasarin malagip ni Papa nga pauitan na. Iti remittance store. At dagiti gundaway nga saan. Siguro paritan ni Mama. Abi ko mga paritan na. Abi nga handa ka suportaran. Bagat scholar ka. Bungarot. Kasano no sa mong nga ma-maintain? The grades mo. Kat may cut kang scholar. Ang mga tamit. At the girlfriend mo. Awampay. Humunti panggap kong agaran. Idinto ta kursunada na kanilor ng loko. Sino ka lor na? Diyan may sa kahera tayo. Story bagbagam, si kansa mataking gras kang kuwana. Arnel. Sika. Kras ko ang peso ng sikat kahit na. Imbaga na mismo kanya. Padasam ka di pasukan na. Inyata mo, baka matulungan na ka. Ano pa may tulong na kanya? Inyata mo, baka no tapagkurkurangam kit itad na. Oh. Iti pa nagbasam. Aramatin pati kinagwapong. Wala naman kita kakadagitay ko
babakit. Nagbalik ka sugar mami. Tala isurusurum na ko nagtinakam ko manong ni. Adamat kit kinagpaisun na. Nga da pa nagkras sa madlaw ko ni Lorna. No kasta malpas ng trabaho ko. O na, nagdradras ka manin. Kamanin nagbasa. O na nagdigos ka lang. Agdigos ak nga umuna sakbay nga umay kag trabaho. Sa bagay, napangluka, nagwapo ka. Haka marigatan. Di orang ramidem. Aw ni nanam. Marigatan na kang mga urot maramid ko. Abi nga minsan nakang suportahan na kiti parents mo. Ari dong istorya, Lorna. Sige. Okay. Indon day off mo, day off kong tumin. Mabaling ka din nagkuyok ta? Sure. Napasamak nga rood manong nemi ti panagkuyog mi. Imo na manong nemi napang kami ti may nga parke. Nagkatugaw kami ti may nga bench. Di ataw mo sila naglako iti nakait mo mani? Chicharon. Popcorn. Sika. Mani, ti kahit ko. Ti sabali nga mani kahit mo. Lorna ka, ha? Ininaw na akti talungan tawan ng sika. Hanggang madlaw, eh. Medyo mature lang, ha? Ngayon ko hapo ka, Alex. Ako pa girlfriend mo nga talaga? Awan. Sika, boyfriend. Ada idi. Ngayon, nagsina kami. Apay. Diya kahit ugali na. Anong ugali na nga di mo kaya? Basto si Sona eh. Naglayang ang chansing. Nagkuyog kami. Di kayat na maka-score. Di sanin nga virgin ni kiti lips mo. Ore barukong ko. Diyan nga rod baba. Virgin mo pa lang ah. Tsaki tulog eh. Malaksi do si ka. Ang kagang ang kasta. Mabaling katutupan. Abi nga din ako matutupan. Awang ka dito pa nagkaras mo kanyak. Idinto tayo di pa lang. Ngayatan ka tinaliman. At daala. No awang ko ma. Saan ka ko mga imanugot nga date ta? Mangang kakit din ti mani. Manto subuan ka. Ala, subuan na karot. Subuan ka met ah. Nagsinsinubo ta. I love you, Alex. Sige. Sungbatang kan. Sikat na nga aram kanya ko. I love you. Okay, I love you too. Inarakop nak manunemi na kinarakop kami kat naglanang dagi di bibig mo. Numampayad na dagi ti lumabas-labas. Sila pararanta. Panagkinawatan ng tirik nata. Papananta. Di mo kayan? Kahit kung ititkin ka ti amin namin ko. Uy, huwag. Bakagsiko ka. Matunday ti rapaap ko makapagturpos. Para portsirak to pa lang. Alis tong adumatig di pampuspusan na. Ngimala, baka nung nakababao na hindi pa nagkitam kaniya. Kung naman nga boyfriend mo kit bastos, nakarespeta rin. Si kaita ti mangibagan, nga kayat mo. Saan gopod nung ipatpatig di boyfriend ko ngimo na. Sa bali ti mariknak para ken ka. Uraan niya ti kasapulam itad ko. Kasta panagayat ko ken ka. Ay gamanak, katapno saan ka marigatan, saan ka nang uubra? Basta ipastik mong tagbasa. Tulungan ka. Nuan yaman ti kasapulam, itad ko ken ka. Talaga? Kaya nagikat ka pa yun sa diya pagkasaraam. Tao may kan sa diya pagkasaraam. Uy, live-in ti kayat mo na. Kasta nga ti kayat ko eh. Panunutek pa eh. Dinagpintas manong limi. Adamang pabasa kanyak, manaksilingin tuloy ko ti kina-scholar ko. Adapayan, mga iti anya mga urge ko manong limi. Awanin ti sa pulag pa kini Lord na manong.
Naimas ti kitilips na napintas. Nakabangbanglo ti sangaw na sa agamak nga mang tilmon ti katas digiti bibig. Yung sana ka basta agdadarasudos manunaymi anya ti amok. Baka sanga na siyat nga resulta ti amin. So, sana ka basta'y manugot manunaymi nga umakar iti pagkasaraan na. Ken sana kay manugot manunaymi nga isardin ko iti agpartime. Tama ka no pagsidir nan to kanyak. Nugas pagkarikan ta. Ikastusan nagkadig na dumaka sa pulo. Adag idi ni ti fourth year college manong name idi tagring cellphone ko. Ni mama. Itamang pay. Hello mama. Alex. Rubeng laing nga mamon. Taan niya mama. Nga sanda ka pudnunganat? Saan nga dayta? Ni papang mo na atake. Diyos ko. Impan nyo dito syudad? Uwain na. Idi provincial hospital. Sige ma, umayik itamit laing. Idi makasaritak ni papa manong na imi marigatan ng agsaw. Pa? Kumusta kayo? Isensenyas naman ang name it bullpen ken papel. Inikak. Tinotebook ko sa akwinted kang kuha na ti bullpen ko. Binubuyak ti pa nagsurat na. Dinakpakadanagan, mga asinapo Diyos, baring nagsublin tumatlang ti dati. Natay na ito kagudwa ti magik. Kat no sana ka maimbagan nga dakos, sana kon nga mapagtrabaho. Ipas nagmutag trabaho, anak. Ipas nagmutag basa. Uri ta graduar kanton. Sabi ko ma, ta itultulin na po Diyos ti magtrabay ken ka. Ken madaan kanto ti napintas a pamilya, napintas nga trabaho. Ken mabangon, napintas ken nasayaat, nasaliwanwan nga pamilya. Nakatatidog. Ngem, kamayatan nga susurat naman, pinigis na, saninted kanyak. Iduling ko neto, papa. Kinawan pagdanakan nyo. Kinawan pagdanakan nyo. Ipas na ko tagpasa. Naman pa yung girlfriend ko, papa. Ngem saan na makadadahil, di pa nagbasak, di kada di girlfriend ko. Naturog ni papa. Kumusta man tingin ka upset ko, mama? Ewan ti problema ka nakwada. At na kwartam? Ang pagpag-isulahin na ito'y masusweldo, ma. Kadagiti ka sa pulak. Apa yan? Tumulong ka man kadagang magastos para kini papang mo. Naglagay mo yung papang mo isuna. Kaya awang ka diti kwarta nga na ornong? Anda, ngamjak kahit agastusin da dya. Apa nga di kahit agastusin para kini papa. Kaya ni papa, dagiti sweldo na, ititad na kang ka. Saan nga siya tisuro? Nga ma, awan ti maramid ko, awan kwarta kanta kanyak. Maububra gasgastusak mo tayo. Mangiremedyo ka. Mangiremedyo ka. Ang asisyak lang taggastos para kini papang mo. Nangruin ito mabaldadon. Dikto lagi ti matarakin suna. So nga listom tagraduar. Tento makaturupos kan. Kada doon trabahom. Alaim to ni suna. Apa ko mga alay? Kawin. Sino ko ba't mga iwan keng kuwana? Siya?
Kat na kahit asawa na. Huh. Kakabay lang nga sisyak. No mangalak mo ti caregiver. Di ada suldo. Kaslasan yung ipatpatik ti asawa yo. Baka nang runa itan. Ta saan nga makabail pa ni papa. Alawan mama. No adan to lagi ti pagtrabaho ako. Alaik to ni papa. Ta siyak ti mga iwan kang kuana. Ingkarim na ita, uwan. Correct. Kan magremedyo ka ita. O daw ita may tulong mo 30,000, hanggang 50,000 din na siya. Apo. Man, sana ka gangaw. Pangalak ko manghurot mama. Agremedyo ka. Sige. Nakarutin. Ngayon nakariing ni papa mano. Nakariing ni papa mo. Batayin ba lang, hindi papanak. Manong Nemi nga insinyas naman ti ballpen ken papel. Inted ko manong. Insurat na. Anak, siyak ti pudno nga amam. Ngem saan nga ni mamang mo ti pudno nga ina. Kunak tupay. Apay nga talang ibaghayo, papa. Apay nga idisal sa lutsud at kada kayo kat saan kayo nga nagpudno. Apay talang ibaghayo. Lading itek. No italang ibagak, anak. Pa, no saan nga ni mama? Asin no, ken kasano? Marigatan nga agsurat manong Nemi. Pa, saan nga pilitan ng saan nyo nga kabaylan? Kaminto no, pumimpinlas ti ka sa sadyo. Amok to kada kayo papalo kasano nga napasamak ti amin. No da kayo ti pudnong amak, kat saan nga ni mama ti pudnong inak. Asin no nga ron ti pudnong inak. Manong Nemi imbagak kinilor na ti problema. Sweetheart, no niya ti problema ta kadwa. Ada kwartak. Imbas nga itulong ko ken ka para iti panagbasam, tadi mo kayat. Isun ata, itad mo para kini papang mo. Mano, ada 30,000 ko. O mga malatanatan. Ana? Haanan? Abi saanan? No rumort nun ni papa, iti hospital. Kat saan nga makapagsubli pang trabaho. Kahit kung alay ni sunod di kaserak. Hala? Kahit nga tanim mamang mo, kayat na. Tadi na kanot kayat tagtarakan iti baldadon. Darat man lang ko eh. Sige, mayat ka nga nun din. Tapno da kadwa mga magkita keng kuwana. Ibatamon di pagkasaraam, tadumnakan kanya, tasadya ito nga, isun ti umayan ni papag mo. At da, kadwa mga ministimar keng kuwana. Kababayin mat, ano mat kabayin mo, kanipat patag ka. Kasta ti pa nagipatag ko keng ka. Alex, imbaga ken ka, amin nakasapulam at dalakid di kanyak, ipahay ko ken ka. Sa alang siksikan no kan, di mga sikaso kini papang mo. No itiket duwata. No nasken nga, mangalata iti caregiver, kat kabay lang nga tabod nga sweldoan, ti caregiver nga masikaso kini papang mo. No panawan ta, mapangkagbasa, mapanaggubra, mapantagubrado. Nagsubliak iti ospital manong Nemi ket dinamag adagos ti saan ko nga ina. Ana, ada na remedyo? Awan.
Awan na. Nana ko na. Kaya Owen, gabatasan ka matapod nung ina, di ba? Isong imbas ka mamatihawag ko ka, nana. O sige, namam gaya man. Sino ka mom? Nimigla papa. Nana, sana ka nag-remedyo ti kwarta. Aramatek tulangan data kwarta. Doon mairuwar ni papa. Katsyak ti mga alaking kwana. Alaem. Tasyak ti mga sikasok yung kwana. Ang bigit ti benefits nga maawat na. Para kanyak masapol. Siyak ti asawa na. Di siyak ti pangipatuludan da. At the insurance na siguro. Awan ti sa balagay umawat no sanga siyak. Gapunta siyak ti beneficiary. Hindi ada mabalim mong ipauna nga itad kanyak tapno da pangasikasok yung kuwan. Ay, buko da ma. Dakis kang ina niya. Dakis kang asawa. Sa nga rumbeng ko mga sikat inasawa ni papa. Di amin? Nang naroon na itang namwak na sa nga sikat inak adadan nga awanin respeto kang ka. Ngayon away, adala tamot pa nagyamang ko ngayon. Dapat lang, ada pagyaman mo kanyak. Ada utang mo nga na yung baganakim kanyak. Tay di awan pala anak ko, imbilang ka nga pudnong anak. Agyaman na, 7 nga taon. Ngayon tikas ito nga kinadakis mong asawa. Awan na talaga respeto kang ka. Sabi ko ma, tasang kanto ang makarma. Inalak nga rod ni Papa manunimi, duwa ka mamismo kay ni Lorna tinangyawid na dito kasera. Pa, hanggang nagreklamo pa eh. Nabanagnagan nyo nga tinasawa yun. Kat saan nga napudnot panagayat na kada kayo. Awan pagdanagan nyo. Tanuman pa'y nubiyak pa lang ni Lorna. Arik na kasawa kami. May mesa pagkasaraan, dito yo, kat asikasuin kayo, nada kami. Ganito ang makita min, mamagantay kang kakarikiber. Isuntot mga asikaso ka na kayo, nung kastangawan kami. Ituloy ko tagbasa, kanagtrabaho ko mati Lorna. Ballpen manin, kinlapis, ay papel, o sige, dito ni. Agyaman anak, Uwen, napaniknik akon, nga saan nga napudno, ti panagayat, ti asawak kanyak. Ngem kailiw ko, di kiti kakabsat mo. Banyo pa, na pakamuak to isuda. No mailiw da kang ka, di umay da kasarungkaran. No, kahit da kasarungkaran. Tadi di kakabsat ko kit imbala iti inada. Pa, mabalin mong isurat dita? Urekit ka ba ilang tigsurat? Ang kamarikata rin? No, kasano nga napasama? No, anyat istorya ti biyak ko? Dito yan manunemi nga rinugyan ni Papa tinagsurat anang isurat iti pakasaritaan. Tuwada ka nung agkapsat. Iso na tinauna. Uncle Dencio, inaudi. Ni kanu Papa tinang paadal kina Uncle Dencio. Imsakbay kanu ang nagraduar manong nemi napasamak iti pa nakadisgrasya ni Papa. Na ni Papa kadaday din live-in partner na. Nasakbay nga na disgrasya ni Papa. Ada kano idin sikog ti asawa na. Na amnesia ni Papa manunemi kini ag sublintip amnesia na. Iso pala ti pa nakalagip na
panakaamunan sa dinno, iti pagawidan. Iti kano agawidan, adda nagtartaray nga ubing, nga aywanan ti pinanawan na a girlfriend na. Dito'y nanganamuan, ani Uncle Dencio, ken Mildred kano tinagan, ti girlfriend na, live-in partner na. Iti kaawan kano ni Papa, manong nemi, ket nagasawa da, nagkasar da Uncle Dencio ken ni Mildred. Ket yung asawain, Papa, ni Mildred, ti inak, ni Mildred, nga inasawa na Uncle Dencio, sa dino, ayan na, ni Mildred, insurat nang intuloy manong, natay ka no, iti aksidente. Ket gabot awanin ti inak, manong nemi, inananak ni Papa, nakiasawa wat na nito sa bali na Uncle Dencio. Idi, adda, inasawa na, nga iso ita, tinamologatak nga ina, ni Nana Nancy. Kaya yung asawan, nag-aasawa kaya nga dagos iti, Papa. Insurat ni Papa manong nemi, ni Nana Nancy, nga asawa na ita, kat adda ka idin relasyon da, iti kina panaka-amnesia na. Kat isudat na nag-asawa, idi awanin, tipod nung ina. Kastagayam, Mama. Kastagayam. Sumitlagayam. Impateg na ka ni mamang mo. Idi tawang pa iti anak mi. Gusto Papa. Gusto ti una. Nga mangrugi din nga atapek nga sangko apod no nga ina. Ti asawa yon. Pa. Agamanak. Iti kadayo katawan pagdanagan nyo. Ipas na ko nagbasa ka na duharak. Kat siyempre, nag-asawa kam to, kini Lorna. Agtalinad kanto ni sidong mi. Sanda ka may bayan, Papa. Kat nung kaskasano lang, mga lakami ti doktor, nga mga sikasuken ka. Ken nalaing therapist, amang terapiken ka. Tabarbaring no mausar mong tumatlaing, tikagudubagin. Ken mga sublikat tumatlang trabaho. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi. Nagraduarak. Naipasak ti board ko, aging ganang opisina ako. Nagtultuloy man lata ti gaget, ti asawak kunak, kabuta nagkasar kami kini Lorna. Aging ganang idadornong mi, nang ipatakder kami ti bukod mi nga balay. O maimbagan maten manong nemi, ni Papa, mabukod nanti, tumakder naman pa pilay-pilay ag sarukod. Wan mabayan dito kang kanayon nga pa naka-therapy na. Sanin nga basta aywanan ti caregiver o pay ti caregiver nan idi kabailan nan ti mapaniti banyo. Kabailan nan manunay ti magna mapaniti harding. Manipod idi aging kakarigid nga gundaway ket awan pulos ti mo tawag kada kami. Hanakam tinatawagan ti asawa ni Papa ken digidi kakapsat ko. Nadaan kami ti duwa nga anak ken ni Lorna manunemi ken idi nagrudwar siguro itan digiti kakapsat ko Papa, di ba? Diyo ka di matawagan ni Sula? Nag-aasawa tapayin. Ana? Kit apin nga saan na kayo pinakaamuan ti asawa yun? Ti amo na siguro. Kaya talagang nagtultuloy iti panakaidalit ko. Slita, saan ako nga gusar ti ballpen ken papel. Tapos makasarita ka. Ken makasarita na. Abi di yung tawagan nila.
Tawag-tawagak nga saan siguro nga di self da number na dati. Uri na giti at kakapsat mo. Check matawagan ita. Kasta. Ala, naset siguro ti kasada. Inumabalin ako kahit ko nga sarong karin ita. Kadintay sarong karin ita. Ito no ko, madatay mi kini Lorna. Sarong karan tato ida. Ngem saan nga da kami si marungkar manong. Gabuta dagdur-durbel. Napang kukinita. Ni Paket Nancy. Alex. Oh, dakayam na. Apikas na lang ayo. Mabigla nga tolo kataktigin. Yung kanigatak timay dito nagsapul ka na kayo. Kabuta, awamatan ti mga sikaso kanya. Natake kayo, mat? Saan ako nga makapagtrabaho? Kaya dagiti anak mo ay. Nakiasawa da. Pinanawan tak dagiti anak ko. Kaya babagay kamang katakwada. Didakbat kayat. Awag ka no ti bakasango kanyak. Linaksid na kayo dagiti pudnong anak yo. Itatapanawan ng kasapulan nyo ida, awan da, didi kayat. Sana kayat dagiti asawa da. Uri kasanot pa nang hayat dagiti anak ko. Dito ilaban ti kalintagan da, hanggang sa anak yo. Anak, nabayagan tsak nang nagdatang sa oyong anak kanya ka. Dumanong kayo. Nalan. Nakita gayam ni papaisuna manong name. Kitsi mabat. Nancy, hapi ka. Ay, nalaing kan. Manggapon ngagsublit normal nga kasasad ko. Kitsi ka. Naatake ako met. Karma ko na ada. Kadigitan nagtangay. At asawa daan. Mapanak ka dakwada, di kayat ngawatan. So, ano panunod ko? Iti ayan ti asawak. Iti ayan ti sangkong pudno anak ko nak. Barabaring no ta kayo ti umawat kanya. Alex, anat makunom ko radya sa una. Barabaring no ta kayo tumawat kanya kuna ni mamang mo. Welcome ka nga, welcome dito'y mama. Sa aning nga nana, ti awag ko king ka. No kasapulam ti pamatag ti may isa nga anak. Ori sa mga pudnong anak. Ori sang ka pudnong ina. At tuyak. At ti manugang yo. Ni Lorna. Dagi dito ang puko yo. Anak. Anak, anak. Si katipudno nga ina. Si katipudno nga anak ko. Katsyak met tipudno nga inam. Kaya't kung isubli ti dati, nga panang ipatig ko keng ka, panang dungo keng ka, inisiksi ka pa ilaing. Awan, tinado pa nga drama, mama. Tinasken, ket amutak manin nga bagbigen nga anak. Tinasken, at datay amin dito Siya kang inaw ng anak yo, tiwanugang yo, tiapuko yo kada kami. Adda ka, adda pa ni papa. Di awan problema. Kaya manak, nakasaysayat ka anak. Gabot na nagbaling kayo mit iti nga nasiyat kanyak, mama. Nasiyat kayo manin ita. Nagsublimat lang manong name iti dati nga kasasaad ni mama akasmet ken ni papa. Yung sanda nga nagsubli nga nagtrabaho no di kat inikan mi ida ti puunan da kat agneg negosyo da itan
nga isudan ti manage ti bukod da ka negosyo. Masaray makitak digdi kapsat ko, mama pa nagpatulong ka dakwada. Babakla tamo ida. Siyempre, hanga tamo ka na siya at ti urnos ti pamilyada. Imbaga na kami iti asawak ka nagiti nanayon ng pati may isang anak mi, kahit naragsak kami. Dito nga rin ti pagkasarita manong, kaya kaya manaklauna iti anos mo nang ibasa, kahit sapay ko dadamat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarmingan ti bihag. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Alex. Alex, thank you. Naman pa sa mga pudno nga ina, ni mamang mo ita, nga matamatawon idi nga talaga nga dinungdunguna ka, sa itamanen, siya kamot manen tipudpudno nga anak na. Thank you.